Tap to change. Tap the stop button. Apps list. Ayun, isang magandang araw po ulit sa ating channel. Siyempre, panibagong tutorial po muli yung ating tatalakayin. So, gusto kong ibahagi yung bago nating na-discover na launcher, na napaka-accessible po sa ating mga blind. So, dito kasi sa launcher na to, ay pwede kayong magtago ng mga application. So, libre lang ito, So, lahat ng features niya libre. Kaya, napakaganda ng launcher na to. So, karagdagan pa, ang maganda pa dito kasi, pwede nyong i-arrange yung inyo pong mga application. Bawa, yung Facebook, Messenger, ganun. Gusto nyo sang pagtabihin. So, pwede rin kayo makapag-create ng folder nang hindi na kayo magpapa-assist sa mga cited. So, yun yung ating gustong ituro dito ngayon sa tutorial na to, So, sana lang ma-explain ko ito ng maayos at syempre maintindihan nyo, para at least lahat tayo makagamit. So, dito sa mga launcher, actually may nagawa na akong dito sa tawag dito launcher, may nagawa na ako dati na tutorial tungkol dito sa Hyperion at rootless launcher, Pero yung na yun, tutorial na yun ay 2022 po yata yun o 2023. Hindi ko na matandaan dahil ilang taon na rin. So ngayon, siyempre may mga bago na tayong subscriber at medyo dumadami na rin talaga tayo dito sa blind community. So gusto kong ibahagi ulit yung ating bagong natuklasan naman na launcher. Actually, na-discover ko ito nung September. So, may mga nakagamit na at talagang nagustuhan din nila itong launcher na ito na ang pangalan ay Legacy Launcher. Yan. So, yun po yung i-type nyo sa Play Store, Launcher Legacy. So, siyempre, huwag na natin patagalin pa, Search natin sa Play Store. Siyempre. YouTube Revamped. Team Talk. TikTok Lite. Play Store. Yan, Play Store natin. Play Store. Play Store. Yan. Books. Search. Yan, search natin. Search. Apps. Games. Button. Search Google. Search apps and games. Search Google Play. Voice search. Search Google Play. So, i-paste ko na lang dito, para mas madali. I-paste ko na lang. Google Play Store pasted from your clipboard. Clear. Launcher Legacy text box. Yan, Launcher Legacy. So, ang nag-upload po ay, search natin. Wait. Clear. Launcher Legacy. Search. Yan, search natin. Launcher install. Average rating. Launcher Legacy David SN. No catchy tagline needed. Launcher Legacy. David SN. Yan, so ang nag-upload po ay David SN. So, yan po yung hanapin nyo na nag-upload. So, nag-isa lang naman yan yung Launcher Legacy. So, install natin. Average rating 5.1 MB. Yan, so 5 MB, napakababa lang naman. Content rating, download, install. Yan, so install natin. At pag na-install na po ito sa inyo pong mga phone, ang magiging pangalan niya na lang po ay Launcher. Hindi na sa Launcher Legacy. Yan, so Launcher na lamang yung kanyang pangalan. Yun. 10, 12%, 12%, 12%, books, 13%, progress bar. 14%, 14%, So, medyo 13%, lang. Mahina yung net kasi pagka mga ganitong gabi, 15%, talagang humihina rin yung 16%, net, 15%, 16%, 3%, Ayan. and progress all. So, dito rin naman mga kaibigan. Kasi na oras yung lahat, anumang oras nito naririnig, gabi, umaga, yan, tanghali, anumang oras nito naririnig ay isang napakalamig na araw. Uninstall, open. So, open na natin, siyempre. Open natin.
Permission request. Yun. Launcher. Create widget and allow access. After you create the widget, uncheck always allow. Cancel button. Dito kinakancel ko na lang yan. Hindi ko alam to kung para saan to itong widget na to. Uncheck always allow. After you create the widget, the application. Create button. Cancel button. I think may parang may kaugnayan ito sa ano, wallpaper yata. Hindi ko lang sure Cancel ko na lang. Allow launcher to access photos, videos, music, audio, and other files on this device. Allow launcher to allow button. Don't allow. Allow button. Allow natin to, siyempre. Home screen 1 to 1. Yan. Launcher. Apps list. Chrome shortcuts. Monday, Jan 12. Tap to set up. So, tap natin tong tap to set up. Sabi niya, tap natin yan para iset na natin sa by default. Ano? At saka mabuksan din natin yung kanyang settings. Create widget and allow access. After you create widget after you create uncheck Cancel allow. natin Cancel yan. button. Launcher. Notification access needed. To use notifications, cancel button. Change settings button. So, dapat naka-allow po yung notification niya. Yan po kasi para po yan sa mga notification ng application. Mawa, Messenger has 1 notification, ganon. Telegram has 7 new notification, mga ganon. So, binabasa niya. So, dapat naka-allow po yan, no? So, tap natin yan, yung change. Desktop. So, pupunta po yun ng settings. Off hide labels. Off multi-line labels. Text size 100%. 47%. Text color set by theme. Icon size 100%. 41%. On add new shortcuts to desktop. Yan. 40. On add new shortcuts to desktop. Sa akin, ino-off ko ito. Off. 40. Off add new shortcuts to desktop. Yan. Ang gamit po nito, kapag nag-install kayo ng panibagong application, automatic na mapupunta po ito sa home screen. So, ako kasi pagka nag-install ako ng application, gusto ko nasa ano lang siya, nasa app door. So, ayaw ko sana mapunta na sa home screen kasi ang nangyayari, nagki-create siya ng panibagong page. Kaya, pag nag-install ako ng application, gusto ko lang na nasa app door. So, nasa akin na lang kung gusto ko siyang i-add sa home screen para ano, mas maganda yung ako yung magde-decide ganun. So, nasa sa inyo po kung gusto niyo pong i-off yan. Yan. Off add new shortcuts to desktop. Yan. So, nasa inyo po kung gusto niyo i-off. Pero sa akin naka-off yan. Shortcut bubble. Other. App launch transition default. Notification dots notification access needed. Yan. So, tap natin yan. Yan yung kanina, no? Notification access needed. Notification to show notification. Cancel button. Change settings button. Change settings. Tap natin. Desktop. Device and app. Navigate up button. Device and app. This permission allows it. Check all radio button. Uncheck the Google Play services. Android system. G2O plus. Cross device services denied. System launcher denied. Launcher denied. Yan. So, allow natin yan. Device and app notifications. Navigate up button. Device and app notification. Launcher 2.0. Off allow notification access. Yan. Off nyo lang. Allow notification access for launcher. Allow notification. Launcher will deny button. Allow button. Allow nyo lang. Device and app on allow notification access. Yan. Check real-time ongoing. Check conversation. Check So, back notifications. natin. Based on device and app. Android system intelligence. G2O plus denied. Cross device services denied. Back natin. Desktop. Notification. Off show off enable. Off center wallpaper. Disable wallpaper scrolling. So, back na natin yan lahat, no? Homes. Launcher. Apps list. So ngayon, ituturo ko naman sa inyo kung paano pumunta sa settings, no? Sa settings ng launcher na to. Ang pinakamadali dito, kung gumagamit po kayo ng latest na Jisoo na update, ang gawin nyo lang, mag-swipe up lang po kayo. Swipe up one finger. So, nandun po yung action nyo, no? Actions wallpaper. Yan, yung action. Default. Sa pagkakalam ko, ang tawag po dyan ay, accessibility action. So, kapag gagamit po kayo ng launcher, ang suggestion ko po sa inyo, kung gagamit man po kayo ng ibang launcher, dapat ang gamitin po ninyo ay yung supported ng accessibility action. Actually, marami nang gumagamit ngayon halos lahat naman ng may kaugnayan sa accessibility, gumagamit na. Yung TeamTalk nga, gumagamit na rin ng accessibility action Yung pinakabagong TeamTalk kasi ngayon, yung pinakabagong TeamTalk, kapag nakatapat kayo sa isang server, nandun yung edit server, ganon. So, remove. So, imbes na i-long press nyo pa para makita nyo po yung mga yon, hindi na.
i-ano nyo lang, i-swipe up one finger nyo lang para magawa nyo yung mga yun, ano. So, yung pag-access po ng Axon ay pwede rin po sa main menu. Yung swipe down then right. Bawa dito, yan o. Chrome short apps list. Yan. Chrome, you have memories to look back. Phone. Ay, bawa yan o. Yung phone. So, swipe down then right tayo. Main menu. More button. Cancel button. Actions button. Yan o, may action dyan. So, sa talkback, ganoon din. Punta po kayo ng talkback menu. Yan, meron pong action doon. Ngayon, kung hindi po sinusuportahan ng accessibility action yung launcher po ninyo, hindi po magpapakita yung action na yan. So, hindi po lahat ng launcher ay may accessibility action na tinatawag. Ang nagamit ko lang na meron ay yung Hyperion, Rootless, at saka itong kasalukuyan kong tinuturo na launcher legacy. Yung Samsung launcher, yun, meron din yun. One UI Home ang tawag pala doon, One UI Home na launcher ng Samsung. Sumusuporta sa accessibility. Siyempre, talagang yun kasi accessible lang Samsung eh. Yan. So, ngayon para makapunta po kayo ng settings ng launcher na to, tapatan nyo po yung to. Messages. Phone. Messages. Chrome. Camera. Search. GI. Voice search button. Apps list. Chrome. Apps list. Yan, tapatan nyo po yung app list na yan. Kung talkback man o GISO ang inyo pong gamit o Prudence, tapatan nyo lang yung app list. Yan, so nakadepende na lang po sa inyo kung paano nyo po tatawagin yung action, kung swipe down then right o kaya swipe up. Siyempre ako mas gagamitin ko yung swipe up one finger kasi mas madali yun, di ba? Sige to, yan o. Apps list. Yan, app list. So nakatapat ako dyan. Magsa-swipe up. Actions wallpaper. Yan. Widgets. Home settings. Yan, may home settings. So tap natin yung home settings na yan. Yan. Search. More options button. So dito sa loob ng Moroxon, dyan nyo po isa-set itong launcher legacy na default. Dito nyo po isa-set. Tap natin yan, Moroxon. Pop-up window. Restart. Developer options. Set as home app. Yan, set as home app, sabi niya. Tap natin yan. Launcher. More options button. Complete action. Cancel. Open with. Hyperion. System launcher. Launcher. Siyempre, pipiliin natin dyan, launcher. So, Uncheck, don't ask again. Cancel. Uncheck, don't ask. Checked. check nyo lang yan. Launcher. Then, tap natin itong launcher. Launcher. Yun. So, babalik siya sa main home. Balikan lang natin yung settings kapag hindi pa tayo tapos sa pag-set. Apps list. Chrome shortcuts. Apps list. Chrome short. You have memories. Chrome shortcuts. You have memories to look back on today. Chrome shortcuts. So, ngayon, ang ituturo ko pa sa inyo yung paano magtago ng application dito, no? So, halimbawa, magtatago tayo ng application. Yung mga itatago natin ay yung mga naka-built-in sa ating phone na application na hindi naman natin ginagamit, ganon. So, imbes na nakaharang sila dyan, itago nyo lang para yung mga mahalagang application nyo lang yung naka-display, no? So, example, ang itatago ko ay yung contact. Yung contact kasi, okay lang naman na itago na yun kasi nandun naman na sa my phone. Kung saan tayo nagda-dial ng number na tatawagan natin o i-message natin, may naman na doon, may contact. Kaya kahit itago na natin yung contacts na nandun sa may app list, okay lang yan, no? So, di naman makaka-apekto yan. At saka yung settings, tinatago ko din yun kasi matik naman din na nandun sa notification stage, di ba, may nandun open settings. So, kahit itago mo yun nandun sa app list, okay lang naman yan, di naman makaka-apekto. So, alimbawa, ito no. You have Chrome shortcuts. Apps list. Yan, tap natin yan. Actions wallpaper. Home settings tayo. Home settings. Yan. Launcher. More options button. Hanapin niyo po yung Dock layout. Style. Indicators. Door layout. Categories. Suggestions. yan. So,
tap nyo lang po yan. Pero bago yan, balik po na tayo dito. Doc, at a glance, date and time. Data sources. Yan. So, tap mo natin yan. At a glance. Dito, meron akong in-off kasi dito. So, nasa sa inyo po kung gusto nyo pong i-off, no? You have memory style. You have memory style on show date. So, ito, naka-display to sa home screen yung sinasabi niya yung oras. Sa akin, naka-off ito para, puro application lang yung nandun sa home screen. Makikita ko naman yung oras dun sa notification kaya kahit hindi ko na i-display dyan sa launcher, okay lang. So, sa akin, in-off ko yun. Off. Yan. Style. Off show date. Yan. Launcher. At a glance, date and time. Data sources. So, naka-off naman na yata lahat yun. Tignan lang. At a glance. Off show large clock unavailable. Off show time. Yan, naka-off naman yan lahat. Off show large clock unavailable. Launcher. At a glance, date and time. So, balik tayo dito. Dock layout. Door layout. Categories. Suggestions. Yan. So, pasok tayo dyan. Door. Style. 0%. Background color. Shortcuts. Icon size 100 41% full. Column count 5. Row height 100%. 67%. Hidden app shortcuts. 60. Row height 100. 60. Hidden app shortcuts. Yan. So, dyan sa hidden, sabi niya, dyan po tayo magtatago ng application. So, tap natin yan. Hidden app shortcuts. Yan. So, pag tinap natin, nandyan na po yung mga application. App tool M unchecked. Yan. Audio lab unchecked. Calculator unchecked. So, pipili lang kayo dyan. Cache reader unchecked. Chrome unchecked. Clock unchecked. Contacts unchecked. Yan. Contacts, tago natin. One hidden. O, di ba sinasabi niya? Dino unchecked. Drive unchecked. So, Facebook files unchecked. itong files, 2 hidden. ang tinatago ko na yan. Kasi, FM radio unchecked. Gcache. FM radio unchecked. itong FM radio, hindi ko naman ginagamit yan. Checked. Gcache. Gemini unchecked. Gmail unchecked. At ito, Gemini. 4 hidden. Gmail. Hyperion Gmail plus unchecked. Launcher messages unchecked. Launcher settings unchecked. Itong launcher settings, yan, tinatago ko na rin yan kasi pwede ko namang i-access yung settings ito. Gamit nyo yung tinuro ko, yung pag-swipe up, one finger na yung action. So, kaya tinatago ko na to. 5 hidden. Messages messenger unchecked. Midrock settings my files midrock Pati settings to. unchecked. 6 hidden. Yan, My files phone play recorder settings unchecked. settings. 7 hidden. So, medyo pasensya na lang kayo sa ingay, no? Kasi medyo maingay yung aso namin dito, eh. Yan. So, kapag na-check nyo na po yung mga gusto nyo itago, yan, i-back nyo na lang po yan. Naka-check niya po. Wala na po kayong kailangang pindutin na settings o okay button para mag-save. So, nakatago na po yan. Back natin. Door. Hidden app shortcuts. Ayan, okay na yan. Launcher. Sige nga, tignan na natin. Launcher. Apps list. Chrome shortcuts. So, punta tayo sa app list. Launcher. Search. GI. Voice search. APK. App tool M. Audio lab. Calculator. Camera. Cache reader. Chrome. Clock. Dino. Drive. Eloquence TTS. Facebook. Gcache. Gmail. Google. Hyperion. G2O Plus. Messages. Messenger. My files. Phone. Phone manager. Photos. Play Store. Recorder. Show P. Support development. Team Talk. Team Talk Pro. O, di ba wala na yung contacts, settings, ganun. Gemini, so wala na, Yan, Messages. Google. Gmail. Gcache. Facebook. Yan, wala Eloquence na. TTS. Drive. Dino. So, nakatago na sa, Chrome shortcuts. So, ang isa pang paraan para may tago nyo, bawa, medyo tinatamad kayong pumunta sa settings. Ang isa pang paraan dito, example, Clock. Gcache. Facebook has one bawa, yung Facebook, gusto nyo itago. Ang gagawin nyo lang, ilong press nyo lang yan. Launcher. Yan, Customize button. long press natin. Tapos tap natin itong customize. Widgets list. Icon button. Facebook text box. Off hide shortcut. Yan, tap natin itong hide shortcut. Tap natin yan, on natin. On. Yan, nakatago na yan. Sige nga, Widgets list closed. subukan Home. natin. Launcher. Apps. Chrome shortcuts. You have phone. Yan, Chrome tapos shortcuts. abay tayo You have memories to look back on. Phone. sa app list. App launcher. Search. G icon. Voice search. APK. App tool M. Audio lab. Calculator. Camera. Cache reader. Chrome. Clock. Dino. Drive. Eloquence TTS. Gcache. O, di ba wala na yung Facebook? Eloquence siya. Gcache. Gmail. So, ganyan. So, ngayon, pagka gusto nyong ibalik sa dati, bawat gusto nyong tanggalin yung Facebook sa pagkakatago, You have memories to Chrome shortcuts. Apps list. balik lang ka dito. Actions wallpaper. Yan. Widgets. Home settings. Home settings. Search. Theme. Dock layout. Door layout. Categories. Suggestions. Yan. Door.
Style. 0%. Background color. Shortcuts. Icon size 100. 41%. Full. Column count 5. Row height 100%. 67%. 66% slider. Hidden app shortcuts. So, tap natin yan. 8 hidden. Contacts checked. Facebook checked. Files checked. Facebook checked. You know, uncheck na lang yan, no? 7 hidden. Yan. So, back natin. Launcher. Log. Apps Check list. na natin. Chrome. You have memories. Phone. App. Launcher. Clock. Chrome. Clock. Drive. Eloquent. Facebook. Add Yan, one nandiyan na sa ulit. Gcash. Facebook. Add one So, notification. ganyan. Chrome shortcuts. So, ngayon, ang ituturo ko ulit sa inyo, yung paano naman mag-arrange ng mga application. So, ganito lang yan, no? So, bawa, mag-add tayo ng application. So, yung application nandun sa app list, no? Example. App. Launcher. Gcash. Example, Gmail. ah. Facebook. Eloquent. Facebook. Yan. Add one notification. Facebook. Ang gagawin nyo, like yan, yung action. Swipe up, one finger, o kaya swipe down then right. Kung talkback, hanapin nyo po yung talkback menu, ganun. Tapos action. Kung Jisoo naman, main menu, tapos action. Pagka prudence, yun, prudence settings. O main menu pa rin yata, no, pag sa prudence. Hindi kasi ako gumagamit ng prudence, pero tingin ko, ano din yan, main menu. So, ano yan. Action shortcuts and notification. Uninstall. Add to home screen. Add to home screen. Item added to home screen. Yan. Next. Absent. Launcher. Face. Gcash. Shortcuts and notification. Uninstall. Add to home screen. Wait. Default. Gcash. Gmail. Messenger. My files. Messages. Messenger. Messenger. Action. Uninstall. Add to home screen. Item added to home screen. Yan. Click. Shortcuts. Default. Apps list. Chrome. You have memories to look. Facebook. Messenger. Facebook has one notification. You have memories to look back on today. Mark. Yan. Aldo annotate and dash Facebook. Ito, notification, no. So, ito tinatanggal ko to kasi dapat puro application lang yung yung nandyan, di ba? Puro application lang dapat. Kaya, sa akin natanggal ko yan. Ito, tapatan nyo lang yan. You have Chrome shortcuts. Yan, yung Chrome shortcut. Tapatan nyo lang. Tapos, Action remove. yan, action na remove natin. Item removed. Yan. Action remove. Paragraphs. Words. Characters. Default. Facebook. Messenger. Facebook. Apps list. Facebook. Wala na. Phone. Ngayon, para ma-move nyo o para mailagay nyo po yung tamang application sa pinakaunang item dun sa pinakataas, ito po yung mga palatandaan po ninyo. So, halimbawa, yung Messenger. Facebook, Facebook. Apps list. Facebook. ilagay natin sa pinakauna, dun sa pinakataas, ganun. Pinakaunang application. So, gagawin nyo lang, Apps list. Facebook has one notification. yan. Action shortcuts and notifications. Remove. Yan, yung move. Uninstall. Move item. Yan, move item. So, tap natin yan. Default. Action. Default. Yan. So, ito. Move to row 1, column 1. Apps list. Move to row 1, column 1. Yan. So, yung mga lalagyan niyo po kasi may mga may mga row tapos column. So, tatandaan niyo po yung row o saka yung column na pag lalagyan niyo po ng mga application. So, siyempre, ang unang dapat na kalalagyan ng application is yung row 1, column 1. So, Move to row 1, column 1. yan. Row 1, column 1. So, ito naman. Move to row 1, column 2. Yan, Move to row 1, column 3. Yan, diba? Move to row 1, column 4. Move to row 1, column 5. Yan. Move to row 2, column 1. Create folder with Messenger. Move to row 2, column 3. Move to row 2, column 4. O, diba? Move to row 2, column 5. Sa isang, sa isang row, 5 column yata yan. Move to row 3, column 1. Move to row 3, column 2. Move to row 3, column 3. Move to row 3, column 4. Move to row 3, column 5. O, diba? Move to row 4, column 1. O, yun, hanggang Move to row 4, column 1. hanggang 5. Move to row 3, column 5. So, siyempre, ang unang dapat na paglalagyan natin ng application ay itong row 1, column 1. So, ito, hanapin natin. Move to row 2, column 5. Create folder with Messenger. Move to row 2, column 3. Create folder with Move to row 2, column 3. Create folder with Move to row 1, move to row 1, column 2. Move to row 1, column 1. Apps list. Voice search. Apps list. Ito lang. May tumawag lang sa atin, So, ito pa lang. So, may tumawag lang sa atin, So, ito.
Voice search. Apps list. Apps list. So ang katapat po ng ng App. Move to row 1, column 1. row 1, column 1 ay itong app list yan, oh. Apps list. Yan yung app list sa taas. So kapag nag-swipe right po kayo dito, Move to row 1, column 1. yan na po yung row 1, column 1. So tap natin yan. Home screen 1 of 1. Yun. Apps list. Facebook. Add O to di ba notification. nandiyan na siya sa pinaka unahan. So yung Messenger naman napakalayo. Phone. Messenger. Action short. Remove. Ilagay natin sa Install. Move item. Launcher. Default. Action. Default. sa row 1, column 2 naman. Apps list. Voice search. Apps list. Move to row 1, column 2. Create folder with Facebook. Move to row 1, column 2. Yan, row 1, column 2. Move to row 1, column 2. Yan, tap natin yan. Home screen 1 of 1. Apps list. Voice search. Apps list. Face. Messenger. Phone. Messenger. Facebook. Messenger. Messenger. Phone. Messenger. Halimbawa, gusto kong pagtabihin yung Facebook at saka YouTube. Example lang kasi magkatabi na yung dyan Facebook at saka Messenger. Dyan sa row 1. Column 1 at saka column 2 na magkatabi na yung Facebook at Messenger. So gusto kong halimbawa, itabi yung dyan, yung YouTube sa tabi ng Facebook. Aalisin ko yung Messenger. So ganito lang ang gawin nyo. Halimbawa, Launcher. Drive. Action shortcuts and notification. Default. example lang. Voice search. Drive. Chrome. Drive. APK installer. App tool M. Wait, Messenger. Messages. My phone. Phone manager. malayo. Play store. Photos. Play store. Recorder. Play store. So, ito lang, tong Play Store na lang kasi halimbawa lang naman, no? Actions. Add to home. Click. Add to home screen. Yan. Add to home screen natin. Item added to home screen. Default. Actions. Default. Yan. Apps list. Facebook. Messenger. Play store. So, halimbawa, Messenger. gusto nyong pagtabihin yung Facebook at Play Store, no? Ang gagawin nyo lang, ililipat nyo lang pansamantala yung, ililipat nyo lang pansamantala yung Messenger sa ibang column. O kaya, pinakamadali, tanggalin nyo muna. Action. Remove. Yan, tanggalin muna Item natin. removed. Action shortcuts and paragraphs. Messenger. Wait. Action shortcuts and default. Facebook. Add to notification. Play store. Action. Remove. Move item. Click. Move item. Yan, ilagay natin sa row 1, column 2. Default. Yung Action Play short- Store. Default. Create folder with Facebook. Move to row 1, column 2. Yan. So, Move to row 1, column 2. yan. Home screen 1 of 1. Paragraphs. Default. Apps list. Facebook. Play store. Yan, so balik natin yung Messenger. Messenger. My files. Actions. Uninstall. Add to home screen. Item added to home screen. Yan, so nandiyan na siya sa sa column 3. Click. Shortcuts and notification. Default. Apps list. Facebook. Play store. Messenger. O, di ba? Play store. Messenger. O, di ba nakakapag-move tayo ng hindi na nagpapasis sa cited. Medyo napahaba na yung ating tutorial ko Yun, so ganyan lang, no? So, bilang panghuli siguro, kapag gusto nyong ilagay sa pinakababa yung Facebook at Messenger, yung favorite kasi ang tawag yun yung nandito sa taas ng home, ang tawag yan ay favorite, para kahit maglipat-lipat kayo ng page, nandyan pa rin sila. So, ang gagawin nyo lang ito. Play store. Messages. Search. Wait, Camera. Play store. Chrome. yan o. Messages. Yung messages at saka Phone. phone, yan yung naka-display lagi dyan sa baba, no? Messages. Play store. Ang gagawin nyo lang, alisin nyo lang yung nandyan, yung mga katabi niya. Action shortcuts and notification. Remove. Remove natin. Item removed. Yan, tapos, Voice search. Apps list. Voice search. Camera. Chrome. Camera. Chrome. Action. Remove. remove natin. Item removed. Yan. Default. Hanggang 5 application yung pwede yung ilagay yan sa pinakababa. Hanggang 5 application yan. App. Play store. Halimbawa, Messenger. Play store. Facebook. Facebook, Add to ilagay natin sa tabi ng messages. Action. Remove. Uninstall. Move item. Move item. Default. Action. Default. Ang gagawin nyo lang, pag napindot nyo na yung move item, kapain nyo lang dyan sa pinakababa. Taas ng home. Yan o. Move to favorites position 3. Yan. Yun o. Move to favorites position 3. Yan. Tap natin. Item moved. Yun. Home screen. Apps list. Phone. Messages. Bilang panghuli, Phone. Messages. Facebook. App. Camera. Search. GI. Voice. Apps list. Play store. Messenger. Phone. Messenger. Act. Remove. Uninstall. Move item. Default. Search. Create folder. Move to favorites position 4. yan. Tap natin yan. Search. Search. Create folder with camera. Move to favorites position 4. Yan. Item moved. Home screen Yun. 1 of 1. Search. Camera. Messenger.
Facebook. Messenger. Yan, so magkatabi na sila. So, ayan, hanggang dito lang muna yung ating tutorial kasi masyadong napahaba na. Kung may mga tanong kayo, mag-chat na lang kayo sa akin, ano, kaya sa mga group chat kung saan tayo nabibilang, ano lang kayo, mag-chat o mag-voice clip kung may mga tanong kayo dito tungkol sa launcher na to para masagot natin. So, yun lang, ang magandang araw. Home. Tap to pause recording. Tap the stop button.